Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kumpare ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Diduk. Taong 1981, Morong, Bataan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang alagad ng batas itong si Diduk. Kasalukuyan siyang nagbabantay noon sa bilangguan ng mga taong nahatulan ng pagkakakulong. Dahil sa trabahong yon ni Diduk, kung kaya't nagawa nilang makapagpundar ng bahay at lupa na siyang kasalukuyan nilang tinitirhan. Sa tinagal-tagal ng pagiging bantay ng bilangguan nitong si Diduk, ay wala naman siyang nakaengkwentrong kakaiba. Lahat ng binabantayan nilang preso sa seldang yon ay purong ordinaryong tao lamang. Isang araw, nagkataong panggabi noon si Diduk. Abalang-abala siya noon sa kanyang trabaho sa kanilang bahay, kung kaya't hindi niya namalayan ang mga nangyayari sa bilangguan. Dok, kuhanan mo nga ako ng tubig sa banyo. Maliligo kasi ako eh. Wika ng kanyang asawa. Nang marinig ito ni Diduk, agad din naman niyang iniwan ang kanyang trabaho upang salukan ng tubig ang kanyang asawa. Hindi naman kasi niya pwedeng utusan ang kanyang panganay na anak. Gawa ng babae ito. Di yun pinagtatrabaho ni Diduk ng mabibigat na gawaing bahay dahil nais niyang maging mahinhin ito hanggang sa tumungtong ito ng 18. Sa pagsapit ng hapon, ay kasalukuyang naghahanda na si Diduk ng kanyang mga baon sa kanyang trabaho. Nagkataong panggabi kasi siya noon, kung kaya't halos kalahating araw din siyang natutulog. Sa pagpasok niya sa kanyang trabaho, ay naabutan naman niya ang kanyang mga karelyebo na papauwi. Diduk, ikaw nang bahala rito ha. Uuwi na kami. Wika ng kasama niya. Sige. Ako nang bahala rito. Siya nga pala. Nandito na ba ang kasama ko? Sagot naman ni Diduk. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtangulang naman ng kanyang mga karelyebo at agaran itong tumalikod sa kanyang harapan. Nang umalis na noon ang kanyang mga kasama, pinili ni Diduk na pumunta sa estasyong kanilang binabantayan upang maisaayos na niya ang kanyang mga gamit noong mismong gabi. Ilang minuto lamang ang lumipas at biglang dumating na ang kanyang kasama na si Amador. Agad din naman itong lumapit sa kanya upang isaayos na rin ang kanyang mga gamit. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagsialisan doon ang mga pang-umagang bantay sa bilangguan. Dahil sa wala naman sila noong gaanong gagawin, kung kaya't napagpasyahan nilang mag-ikot-ikot upang tingnan ang mga preso sa paligid. Habang sila ay naglalakad, panay naman ang pag-uusap nilang dalawa. Dok, nabalitaan mo na ba yung bagong preso na kapapasok lang dito? Balita ko, hindi yun umiimik at panay lamang ang pagtitig sa mga bantay dito sa atin. Halika, tingnan natin para naman makilala natin ang taong yun. Wika ni Amador. Nang marinig ito ni Diduk, pinili nitong sumunod na lamang sa kanyang kasama upang tingnan ang bagong bilanggo. Dahil sa hindi naman gaanong kalawakan ang presintong yon, kung kaya't madali nilang napuntahan ang selda nito. Pagsipat ni Diduk sa bilanggo, laking gulat na lamang niya nang makita nila itong nakadapa sa sahig at parabang hindi gumagalaw. Hoy, Manong! Anong ginagawa mo dyan? Tanong dito ni Diduk. Matapos niyang makapagwika, halos hindi pa rin nila nagawang makausap ang lalaki. Wala nang nagawa noon silang dalawa
kung hindi ang gisingin ang mga kasamahan nito sa selda. Nang magising na nila ang iilang preso, agaran din namang tumayo ang lalaking yon na parabang walang nangyari. Bago ito tuluyang tumalikod sa kanila, pinili pa nitong titigan si Didok ng napakasama. Dahil sa titig na yon, kung kaya't nakaramdam siya ng pagkabahala sa kanyang sarili. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman noon na parabang merong kung anong nais ipahiwatig ang mga mata ng lalaki. Matapos ang mga pangyayari, pinili nilang muling mag-ikot sa bawat selda ng bilangguan. Napaka-weirdo naman ng lalaking yun, Dok. Nung nakita ko tong tumitig sa'yo, parang walang magandang gagawin eh. Akala mo naman makakatakas pa siya sa bilangguang ito. Wika ni Amador. Kaya nga pre, parang may sira na ang utak ng taong yun. Siya nga pala, Amador. Ano pala ang kaso ng lalaking yun? Tanong ni Didok. Nang marinig ito ni Amador, ay doon na siya nag-umpisang magkwento tungkol sa kanyang mga nalaman. Ayon sa kanya, hinuli ang taong yon dahil pumatay ito ng isang buong pamilya sa kanilang lugar. Hindi naman umano ito nagtago, kaya madali itong nasukol ng mga kapulisan. Nakita nila ang lalaking yon na nakaupo sa mga bangkay ng kanyang mga napatay na parabang walang nangyari. Dagdag pa nito na noong kinausap ang lalaki ng mga otoridad, ay tanging paghalakhak at pagngisi lamang ang ginawa nito. Wala nang nagawa noon ang mga pulis kung hindi ang dalhin ito sa presinto. Sa pagpapatuloy ng kanilang investigasyon, doon nila nalaman na mismong kapamilya pala ng lalaki ang mga taong kanyang pinaslang. Nang magsalita na ito tungkol sa kanyang pahayag, doon nila nalaman na ginawa lang pala ng lalaking yon ang krimen dahil sa merong ritual itong nais tapusin. Hindi naman ito pinaniwalaan ng mga otoridad dahil sa ang buong akala nila ay lulong lang sa droga ang lalaki. Buwan na din umano ang ginugol nito sa presinto habang naghihintay siya sa pasya ng korte. Nilipat lamang ito sa kanilang presinto dahil sa maraming reklamo ang natatanggap ng ibang selda galing sa mga kasama nito sa kulungan. Nang marinig ni Didok ang salaysay ni Amador, doon niya napagtanto na isa palang mamamatay tao ang lalaking tumititig sa kanya. Binaliwala na lamang nila ang mga nangyari noon sa kadahilanang alam nila na sila ang may kontrol sa buong paligid. Sa pagsapit ng umaga, ay wala namang nangyaring kakaiba sa dalawa. Naging normal ang kanilang gabi sa bilangguan matapos silang maglibot sa buong presinto. Nang makauwi na itong si Didok, ay tuluyan na nitong nakalimutan ang mga pangyayari. Sa mga sumunod na gabi, ninais nilang muling balikan ng lalaki upang ito ay kausapin. Nang marating na nila Amador ang selda nito, agaran din silang nagtanong ng, Hoy, pwede ka naming makausap? Habang nagsasalita noon si Amador, muli nilang nadatna ng lalaki na nakadapa sa sahig. Ang ibang kasama nito sa kanyang selda ay parabang walang nakikitang kakaiba sa galaw ng lalaking yon. Habang sinisipat ito ni Didok, ay halos hindi niya mapigilang mangamba dahil sa ginagawa ng isa sa kanilang preso. Isipin niyo na lang, sa lahat ng preso sa kulungang yon, tanging yung lalaki lamang ang nakikita nilang humihiga sa sahig tuwing gabi habang dinaraanan ng napakaraming ipis. Wala din itong pakialam kung merong makakita sa kanya at mas lalong wala itong pakialam sa mga dagang dumadapo sa kanyang katawan.
Matapos magtanong ni Amador, ay wala naman silang narinig na sagot sa lalaki. Ang ginawa na lamang nito ay ang dahan-dahang tumayo sa sahig na kanyang dinadapaan. Hoy! Ang sabi ng kasama ko nung ginagawa mo. Dagdag naman ni Didok. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang agarang paglapit ng lalaki sa pintuang bakal na humihiwalay sa kanila. Sa sobrang pagkagulat noon ni Didok, ay hindi niya napansing napaatras na pala siya ng ilang metro sa kanyang kinatatayuan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumitig ng napakasama ang lalaking yun sa kanya na para bang nais siya nitong kitila ng buhay. Nang hindi na makapagtimpi noon si Didok, pinili niyang hatawin ito ng kanyang arnis na dala na siyang naging sanhi upang magising ang lahat ng presong namamahinga. Huwag mo akong titigan ng ganyan, Manong. Baka hindi ako makapagtimpi sa'yo at mahampas kita nitong dala ko. Galit na wika ni Didok. Kalma lang ho, sir. Masyado kayatang mainitin sa napakalamig na gabi. Hetong patalim na hawak ko. Kunin mo. Dahil baka maging armas ko pa yan sa pagpatay ko sa'yo. Sagot naman ng lalaki habang dahan-dahang iniaabot sa kanya ang isang maliit na patalim na hawak nito. Nang masipat ito ni Didok, ay agara niya namang kinuha ang kutsilyo at dali-daling itinago. Matapos niya itong gawin, pinili nilang pasukin ang seldang yon upang bigyan ng leksyon ng lalaki dahil sa kanyang mga inasal. Halos sa pagpasok nila sa selda ay hindi na nila napigilan ang kanilang pananakit sa presong ng insulto sa kanila. Ilang minuto pa ang ginawa noong panggugulpi nila Didok nang biglang dumating ang kanilang mga kasama. Inawat sila nito kung kaya't wala na silang nagawa kung hindi ang sumunod. Matapos ang mga pangyayaring yon, binigyan sila ng 3 linggong suspensyon dahil sa mga nangyari. Aminado naman noon ang dalawa kung kaya't ninais na lamang nilang tanggapin ang parusa ng labag sa kanilang kalooban. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw, muling nagpatuloy sa pag-iikot sila Didok habang kasakasama ang iilan sa mga tagapagbantay ng selda. Napagpasyahan kasi noon ng nakakataas sa kanila na pasamahan sila sa iba nilang kasamang nakatoka upang maiwasan ang mga ganoong pangyayari. Sa kanilang paglalakad sa selda, muli na naman silang nadapo sa kinaroroonan ng lalaki. Paglagpas nila sa selda nito, pinili ni Didok na sipatin kung ano ang ginagawa ng lalaking yon. Sa pagsipat niya sa selda nito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang lalaking nakatitig sa kanya habang unti-unting namumula ang mga mata nito. Kasabay ng pagsilay niya sa lalaking yon ay ang muling panunumbalik ng kanyang pagkatakot. Animoy na silayan niya ang kinakatakutan niyang panaginip sa lalaking yon. Pagbalik nila sa istasyong kanilang pinagpapahingahan, pinili ni Didok na pag-isipan ang kanyang mga nasilayan. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, agaran din namang umuwi si Didok sa kanilang tahanan. Mag-uumpisa na noon ang kanyang 3 linggong suspensyon, kung kaya't pinili niyang ipaalam ito sa kanyang asawa. Nais niya ding humanap noon ng pagkakakitaan upang kahit papaano'y hindi siya mawala ng kita sa loob ng 3 linggo. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan ay napansin niyang dala-dala niya pa rin ang maliit na kutsilyong ibinigay sa kanya ng preso. Hindi na lamang niya ito pinansin, gawa ng hindi naman gaanong naniniwala si Didok
sa mga bagay na katulad ng mahika negra. Ang ginawa noon ni Didok sa kutsilyong ibinigay sa kanya ay pinili niyang gawin itong palamuti sa kanilang tahanan. Ang hindi alam noon ni Didok na ang kutsilyong yon ang magbibigay sa kanya ng mga kaganapang kailan may hinding-hindi niya makakalimutan. Paglipas ng isang araw, naging maayos naman ang pamumuhay ng kanyang pamilya. Matagumpay ding nakakita noon si Didok ng trabaho sa tindahan ng kanyang kumpare. Kahit papaano, naging masaya na noon si Didok sa kadahilanang nakahanap na siya ng pagkakakitaan habang siya ay walang trabaho. Lumipas ang pangatlong araw at doon na dahan-dahang nag-iba ang kanyang karamdaman. Habang siya ay nagpapahinga noong mismong gabi, biglang nagising na lamang itong si Didok nang marinig niyang merong taong panayang katok sa kanilang pinto. Agaran niyang nilapitan ang entrada ng kanilang bahay upang masipat ang panauhing umiistorbo sa kanila sa lalim ng gabi. Pinili muna ni Didok na sipatin ito sa siwang ng kanilang pinto upang makasigurong hindi magnanakaw ang taong kumakatok. Sa pagsipat ni Didok sa siwang ng kanilang pinto, laking gulat na lamang niya nang muli niyang masilayan ang mga mata ng preso na minsan niyang ginulpi. Sabi ko sa'yo, huwag mong itatago ang patalim na yan. Dahil baka yan ang gawin kong armas sa pagpatay ko sa'yo. Wika ng lalaki habang nagkakatitigan sila sa siwang ng pinto. Matapos nitong makapagwika, agaran din naman itong kumaripas ng takbo papalayo sa tahanan nila Didok. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla naman ang pagkuha ni Didok ng kanyang baril upang patayin ng lalaking nakikipaglaro sa kanya. Pero paglabas niya ng kanilang tahanan, halos tuluyan ng maglaho ang bakas ng lalaki. Kinaumagahan, naramdaman ni Didok ang labis-labis na panghihina ng kanyang katawan. Ang buong akala niya noon ay simpleng sinat lamang ito, kaya pinili niyang ipagsawalang bahala na lamang ang kanyang karamdaman. Walang kaide-ideya noon si Didok na isa na palang uri ng itim na mahika ang unti-unting pumapalibot sa kanyang sistema. Lumipas pa ang ilang araw at panay na ang pagsilay niya sa lalaking kanilang ginulpi ni Amador. Nang hindi na matiis ni Didok ang mga pangitaing yon, ay pinili niyang tunguhin ang bahay ng kanyang kaibigan upang ikonsulta ang mga nangyayari sa kanya. Sa pagdating niya sa tahanan ni Amador, ay biglang nagulat si Didok sa kanyang mga nalamang balita. Didok, di ba ikaw ang huling nakasama ni Amador? Anong nangyari sa kanya? Bakit siya dinampuan ng matinding karamdaman? Nag-aalalang tanong ng asawa ni Amador. Nang marinig niya ito ay halos wala siyang kaide-ideya sa sinabi ng babae. Habang patuloy silang nag-uusap noon, panay naman ang kanilang paglakad patungo sa silid ng asawa nito. Sa pagsilay ni Didok sa kanyang kaibigan, ay bigla siyang nabalot ng takot at pagkaawa dahil sa sinapit nito. Ayon kay Didok na wala ng laman noon sa katawan si Amador nang ito ay kanyang datnan. Panay na din ang pagpasok ng mga langaw at iba't ibang insekto sa kanyang bunganga dahil hindi na nagagawang isara ni Amador ang kanyang bibig. Marami na din silang umanong nilapitang manggagamot pero wala ni isa sa mga ito ang nagawang makatulong sa kanyang kaibigan. Matapos niya itong masilayan, ay halos hindi na magawang makapagsalita ni Didok
dahil sa kanyang mga nakita. Ilang oras lamang noon ang lumipas at pinili na niyang umalis sa tahanan ng kanyang kaibigan upang tunguhin ang kanilang presintong pinagtatrabahuhan. Nang marating niya ito, agaran naman niyang kinumpronta ang lalaki tungkol sa mga nangyayari. Pero kahit anong pagtatanong dito ang gawin ni Didok, ay tanging pagngisi lamang ang kanyang natatanggap. Nang maramdaman niyang siya ang isusunod nito, ay agaran din naman niyang tinungo ang tahanan ng kanyang ama. Dalubhasang manggagamot kasi noon ang kanyang ama, kung kaya't ito lang ang kanyang malalapitan sa oras ng mga ganoong uri ng sitwasyon. Sa pagdating niya sa bahay nito, agaran din naman niyang ipinagtapat sa kanyang ama ang mga nangyari. Sus, Ginoo Didok! Bakit ngayon mo lang sa akin dinala to? Hindi mo ba alam na labis ng mapanganib ang ganitong uri ng sakit? Maaari mo itong ikamatay sa makalawa o bukas kung hindi ka papalarin. Galit na wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, doon na nalaman ni Didok na isa palang uri ng mambabarang ang presong kanilang sinaktan. Napag-alaman din niya noon na hindi na makakaligtas ang kanyang kaibigan dahil sa tuluyan ng nakakapit sa kanyang kaluluwa ang mga insekto. Habang ginagamot noon si Didok, panay naman ang pagpapainom sa kanya ng hilaw na itlog na merong napakalapot na likido. Kahit wala siyang kaide-ideya noon sa kanyang iniinom, ay pinipilit niya pa ring ubusin ito. Sa loob lang ng ilang oras na gamutan, ay tuluyan na ngang natanggal ng kanyang ama ang iniindang karamdaman ng kanyang anak. Dok, ilibing mo ang kutsilong ibinigay sa iyo ng taong yon. Lagyan mo ng 7 pamato habang dahan-dahang pinapatuluan ng puting kandila. Gawin mo ito mamayang 6:00 ng hapon upang maging mabisa ang ating pagpapahirap sa nilalang na yon. Huwag kang mag-alala, anak. Makakaganti ka rin sa taong nagtangkang wakasan ng iyong buhay. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Didok, agar naman itong umuwi sa kanila upang sundin ang lahat ng ibinili nito. Habang inililibing niya ang kutsilyong bigay sa kanya ng lalaki, ay panay naman ang kanyang panalangin sa may kapal. Matapos niyang gawin ang mga bagay na yon, ay ninais niyang umuwi sa kanila upang magpahinga. 3 araw lamang noon ang lumipas nang makasagap si Didok ng balita tungkol sa kanyang kaibigang kamamatay pa lamang at sa presong namatay din sa loob ng kulungan. Dahil sa mga balitang yon, doon na napagtanto ni Didok na totoo ang lahat ng sinabi sa kanya ng kanyang ama. Labis-labis lamang noon ang kanyang pasasalamat sa kanyang ama dahil sa ginawa nitong pagdugtong sa kanyang buhay. Magpahanggang sa ngayon, ay halos hindi pa rin magawang makalimutan ni Didok ang kanyang naging karanasan tungkol sa isang presong mambabarang. Okay, shout out ko muna yung mga bagong warrior members natin na sina Melanie De Leon, Karen Rose Torres, Arlene Hips, at sa mga nag-renew ng badge na sina Bima 45, Mr. McNeil, Maya Dalanon, Kevin Magbanwa, Nikki Galego, Mariang Kikay PH, Marilyn Malubago, at ito naman, para sa mga random subs na ang tagal ko ng pangakong shoutout, andyan sina Robert Pagguican, Ana Rhea Herrera, Shaira Duran, AEY Kamarig, Richard Anib, Shemel, Burn 25, Amelia Sales, Jeric Ferrer, Kiba Attack TV, Lelin Corpus, Annabella, Christine Enyola,
Patrick Vinsmoke, Romel Sarong, Artemio Mier, Salvin J. Saldo, Life Amazing Stories, Lito Makiling, Aldwin Kasapaw, Full-Blooded Igorot, Sheila Juni, Jeffiel, Mami Tapsyan, Lani Lim, Milan Paeldon, Christine Joy Lovino, Fahad the Rapper, Roy Medina, Ame Camilla, Alken Mañozo, Janet Almanza, Jonah Franz Gadiano, Herman Shoson, BMCH X-Ray Department, Glenda Capasio, Judith Bondok, Annalyn Quibin, Phil Amtupas, at kay Jenimar Jabadan. Yan, bawi ako sa mga hindi ko na shoutout. Comment kayo sa pin comment. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.